Good day guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything under the sun, please consider subscribing and check out my playlist. Good day mga paps! Ngayong araw, ituturo ko sa inyo kung paano mag-refill or magpalit ng gear oil ng inyong 4-stroke stand-up scooter or yung CHINAPED or Goped kung tawagin. So, in my case guys, ito is parang first time na maglalagay kasi hindi pa nalalagyan yung Goped ko kasi kakakuha ko lang po nito. Okay, so ang kailangan nyo dito is yung gear oil, tapos in my case, Petron yung gagamitin ko. Gear oil. Any gear oil would do, any brand. Tapos, yung akin, temporary pinalitan ko kasi yung bolt na kasama nito is, maluwag. So, pinalitan ko muna. Yung kasama nito is size 10. Tapos, pwede rin Philips ang gamitin nyo. Okay, so ito maluwag na to. Dito sinasalin yung gear oil. Tapos meron niyang bolt sa ilalim. Ayan. So yung bolt sa ilalim, which is yan, dyan nagde-drain ng gear oil. Okay? So ideally, kung daily driven yung inyong scooter at malalayo yung biyahe nyo, mas maganda na magpalit kayo ng langis at ng gear oil at the same time. So kung mineral, every month. Kung semi-synthetic, every 3 months. Kung fully synthetic, mga between 4 to 5 months. Pero syempre, since malakas uminit yung makina natin, kahit fully synthetic, nag-e-evaporate. So, monitor nyo na lang sa dipstick nyo, siguro every 2 months. Baka kasi natutuyuan kayo ng langis dahil sa sobrang init. Kasi tandaan nyo, air-cooled lang po ang ating makina, forced air, hindi po yan water-cooled. And also, konti lang din yung amount ng langis na nagsisirculate sa ating makina. Kaya malaki yung chance na matuyo. Okay? So, gagawin na natin guys is ready na natin yung ating gear oil. Check na natin kung bukas na ba ito. Kung hindi pa, kuha muna tayong pang bukas. Okay, so buksan muna natin yung ating gear oil. Testing natin kung may lalabas. Okay, good. So, any brand ng gear oil pwede, basta gear oil. Marami kasing hindi nakakaalam na kailangan nilalagyan ng langis yung gear oil. So, buksan nyo na yung filler na bolt, oil filler bolt, at isalin nyo na. So, sakto lang to. Yan, sakto lang yan yung gear oil na isang bote. Pag nakita nyo ng enough na yung level, so kung makikita nyo, medyo umaapaw, diba? Pag nagsasalin ako kasi sobrang liit ng butas. So ang gagawin nyo, pagsalin nyo ng konti, ayan, pagsalin nyo konti, hintayin nyo bumaba. O kaya dahan-dahan yung pagsalin. Ito kasi guys ang sekreto para tumagal yung buhay ng gearbox. Kailangan patience talaga.
So ideally, isang ganito, 120 ml ang mauubos. So yun sa akin, wala pang laman to guys. And yun, bumababa pa. So pag magsasaling kayo ng ganito guys, make sure na nasa level na ground po kayo. Bumababa pa. Actually, pag inikot nyo to, yan, pag inikot nyo yung gulong, yan, bababa pa dapat yan. So, okay. So, okay na. Ang naubos kong gear oil guys is siguro mga 80 ml. 80 ml yung ano, approximate lang yun guys ah. Ay, bumaba pa siya. Sandali, dadagdag pa tayo. So, pagka yung halimbawa guys, iniikot, kahit naikot nyo na yung gulong, yan. Ito kasi, pag inikot nyo, is iikot na rin yung gear oil sa loob. So, wala na, hindi na siya bumababa. So, approximately 80 ml yung nagamit kong gear oil. All you need to do is isara nyo na lang yung oil filler na bolt. Ayan. And yan, ikot nyo lang ng konti. Tapos guys, pagka magpapalit na kayo, yun nga, buksan nyo to, tapos yung drain bolt sa ilalim. Tapos dapat pantay yung semento, hintayin nyo na mag-drain lahat. Kung meron kayong compressor, pwede nyong bugahan ng hangin para mag-flush out lahat. And then, ibalik nyo sa ilalim. Then, lagay nyo na yung gear oil na preferred ninyo. And that's it for me today guys. Sana nagustuhan nyo yung ating video for today. If you did, please give this video a thumbs up. At also, kung meron kayong mga request sa inyong CHINAPED or Goped na gusto nyo ng tutorial, please utilize the comment section below at pipilitan natin gawa ng tutorial para sa inyong lahat. And that's it for me today guys. Hope you liked the video. If you did, please give this video a thumbs up. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button. Again, Mark nga pala ulit. And kung kailangan nyo po ng parts and accessories ng inyong sasakyan, link po sa description section below. Once again, Mark nga pala ulit. Maraming salamat po sa pagsama sa akin today and hope to see you guys on our next video.